Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Mga jeep at UV Express posibleng payagan na ng DOTR na magbalik biyahe bago ang Hunyo 12. Kahit GCQ na, backriding di pa rin inaaprubahan. Maximum assistance palalawigin, minimum health standards asahan sa NCR na nasa GCQ na. Oras na matapos ang galing sa 14 na labs, wala na raw backlog sa COVID-19 test samples ayon sa DOH. Corruption watchdog nilantad ang umano'y kaduda-dudang mga fat COVID medical supplies contracts. Pagbabalik naman ng kalakaran sa droga, ibinabala ng PNP sa ilalim ng GCQ. PhilHealth dumipensa sa isyong ilang hospital ang magsasara sanhi ng delayed payments. Mga kadete naman, para sa PMA Class 2024, isa sa ilalim po sa COVID testing. Bagamat di naman huhulihin, mga bikers di muna makakadaan sa EDSA ayon po sa MMDA. At dating Senador Revilla, kritikal ang kondisyon ngayon. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Magpapaturo ka ba kung ang bakuna po sa COVID-19 ay manggagaling sa bansang China? Ulitin natin. Magpapaturo ka ba ng vaccine kung ang bakuna po sa COVID-19 ay manggagaling po sa China? Magandang hapon pong muli, Errol Dakame ito sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Tayo po ay live na napapanood sa ating online broadcast channel ng Leader News Philippines. Habang ang ating programa po ay telecasted mamaya pong alas 5 ng hapon sa Pinoy Extreme Channel Television. Huwag po kayo malito ha. Alas 5 ng hapon, mapapanood po tayo sa Pinoy Extreme Channel Television nationwide. But as of now mga kaibigan, everybody's welcome sa ating palatuntunan. Habang ang ating programa po ay pinalilipad ng ating broadcast officer Earl Nico Dakame under the strict supervision of our creative director Mark Anthony Reynoso and operations head engineer Oliver Licop. Kailan ba kayo magmamanyanita sa mga may birthday? Ha? GCQ na. May ECQ nga eh. Nakapagmanyanita, di ba? Alam yung mga manyanitang yan eh, biglang nauso, ano? Nauso ang salitang yan eh. Matagal kong hindi po naririnig ang salitang yan. Pero dahil po sa manyanita sa loob po ng Kampo Crame, biglang nauso. Biglang nausang sinang may birthday po ngayon? Nagmanyanita ba kayo or mas pinili ninyo yung rasonableng aksyon na wag na muna kasi crisis, wag na muna kasi may pandemic, di ba? At kung marami kayong perang inilaan para sa birthday po ninyo, sige, pamigay na lang natin sa mas nangangailangan, sa mas gipit na gipit. Ano? Marami po ang gipit po ngayon. No? 2 months mahigit, walang negosyo, walang trabaho. Ayan. Ito yung malaking kaibahan mga suki, ano? Doon sa nasa gobyerno at nasa pribadong sektor. Mapalad po yung mga nasa pribadong sektor na talagang well-off yung mga kumpanya na maraming pwedeng gawin na maayudahan, maalalayan po yung mga manggagawa. Pero marami pong kumpanya din ang no work, no pay. Kung kailangan mo ng pera, kailangan mong mangutang sa kumpanya o di kayo siya magpapautang. Ayan. Samantala sa gobyerno mga kaibigan, anumang uri po ng trabaho yan, except kung job order ka, pag regular sa gobyerno,
Pagka may kalamidad na ganito, kahit hindi magsipasukan, gumagana ang metro po nila. Yan. Gumagana po ang metro po nila. Ngayon, they should not forget na yung tinatanggap nilang sahod at mga benepisyo, yan naman po ay galing sa ating mga nagbabayad ng buwis. Dito naman sa lupa, dalawang uri po ng buwis, ano? Isang direct at indirect. Lahat ng tao po ay nadadali ng indirect taxes. Ano ba yung indirect taxes? Lahat ng transaksyon po ninyo, sa buhay po ninyo, bibili kayo, may kung ano man ang kailangan po ninyo sa labas, yan po ay pinapatungan ng buwis. Ayan. Nang hindi nyo na po napapansin, may nakapatong na po dyan na buwis. Ayan. So, sana may pambili ng vaccine, ano? Kasi pati yata yung testing mukhang may salita na nga, bigyo na nag-scramble lang sila na bahala na daw yung private sector sa testing. Sino man gusto magpa-testing ng COVID may pera, sige, pa-testing na po kayo. Kasi limited pa rin ang testing kits, no? Especially the rapid testing kits. Marami pong issue sa ating bayan sa araw pong ito. Pag-usapan po natin. But of course, ang ating programa po ay napapanood po ninyo araw-araw sa Leader News Philippines Online Broadcast Channel. Alas 13:30 po ng hapon hanggang alas 4:30. At tayo po ay telecasted ng 5 o'clock to 6 ng hapon everyday sa Leader News Philippines, sa Pinoy Extreme Channel. Yan. 0995-148-3605 ang ating hotline sa studio. Batiin ko muna ang ating mga katoto sa Tobacco College, especially ang aming bida sa group chat ngayon ay kaklase ko ito sa political science. Si paring Pading Ramil Batalya, na parehas kami nangangarap na maging abogado. Pading Ramil Batalya ng taga-Bakakay ba ito si Ramil? Na nasa abroad na ngayon. I think ganda na ng buhay nito. Malaki na ang mansyon, maraming sports car, at naghahamon na magkita-kita daw. Very soon, bahala na raw siya sa mamam tsaka sa ano yan? Sa raffle. Sabi ko, ayos, sige. Pading Ramil, thank you. At nagkita rin tayo for after so many years. Nagpanagpo tayo sa group chat sa pamamagitan ng ating mga kasama, mga batchmate, mga campus mates sa Tobacco College. Yan. Oo. At kumusta na lamang din kay sa ating boss, may-ari po ng eskwelahan, Attorney Tony Biglain. Yan. At si Ma'am Marlene Biglain and family. Ayan, sige. Nangako kasi ako na pagbabanggitin ko ito mga kasamang active, no? Ang mga active jam, siyempre, si Pading Noel Canyon. Kanina, kasubago si Pading Javier Calyos ng BJMP. Dennis Mandresa. Ayan. Pading Dennis, kumusta ka? Si Pading Joel Burlagdatan, Wilson Candido. Ayan, yan ang mga super active. Si Ma'am Badet Bubier Balian. Yan, Ma'am Badet. Yan, good afternoon. Si Ma'am Badet ang isa sa mga galing na teacher sa Tobacco South Central Elementary School. Who else? Si Janet. Yung mga active, ha? Mirisi yung mga hindi active. Mirisi yung mga hindi active. Magandang hapon po sa inyo. At ulitin ko, kayo pong mga nanonood sa atin, welcome sa ating palatuntunan siyempre. Ang ating tanong ay, magpapaturok ba kayo kung ang bakuna ho sa COVID-19 ay manggagaling po sa China? Yan! Mga nakasilip ng maga sa ating palatuntunan ng live ay si paring George Ubaldo Sabay ng Tacloban City, doon sa Pangilinan ng Nueva Ecija and Valenzuela. Si Pading Wilson Candido na lockdown pa rin dyan sa
sa Cavite pero wala yatang planong umuwi. Dokhani Beras Tamayo, Reginald JT Cruz, Jess Mutok. Yan, ang mga nakasilip ng maaga sa atin, Erwin Camer. Mamaya, yung mga reaction po ang babasahin natin. In the meantime, mga kaibigan, alam nyo, first day ngayon ng GCQ sa Metro Manila. Bukas pag-usapan natin kung anong mangyayari. Ano? Ako, actually, sinasabi ko ho sa ating mga kasamahan na hindi ibig sabihin na GCQ na ay wala ng virus. Di nag-react yung aking drama. Ayun, nahuli yung drummer ko eh. Ulitin ko, hindi ibig sabihin na GCQ na ay naglaho ng virus. Actually, pag GCQ na tayo, mas nakakatakot na magkaroon ng posibleng human-to-human transmission mula sa isang carrier at sa posibleng mahawa because lots of people will go out. Pero sana limiin natin ito, no? Na ang lalabas lang sana sa labas ay yung totoong maghahanap buhay. Hindi yung maglalamyer na lamang, maglalakwatsa na para bagang nakawala sa kulungan. Ay, salamat, GCQ na! Di ba? May mga ganyan, lalo yung mga kabataan ngayon. May mga ganyan eh. So, paalala po na ang GCQ ay nakadesenyo para nga ho kahit papano kumilos na gumalaw ng ating ekonomiya. Because we cannot really afford na habang buhay tayong ganito na nagtatago sa bahay. Kailangan po nating kumita, kailangan po nating magtrabaho. Although honestly, si Errol na kami, kanina lumabas na rin because I went to the bank. Ito, masamang karanasan nito mga kaibigan, makinig kayo. Dahil sa pandemic, dahil po sa krisis, marami pong mga durobong lalabas. Magsasamantala at gagawa ng mga diskarte kisihudang mambiktima ho ng kapwa. No? I went to the bank this morning because I was surprised na nawalan yung bank account ko ng pera. Somebody, without my authority and without my knowledge, mga kaibigan, biglang nakapag-withdraw sa aking bank account. Ayan. Ang ginamit pati ay ATM din. So, I'm requesting now the bank to do an investigation. Kasi yung ATM nandito sa akin. Nasa akin. And that very day, nung 26, ay nasa bahay lang kami. Everybody is in the house dahil yun ay 40 days ng aking namayapang mother-in-law. So, everybody's in the house. Somebody did something. Kaya di ko malaman pa. Pero salamat na lamang ho sapagkat ang ATM ngayon ay may mga camera. Malalaman din natin later on. Ibabalita ko po sa inyo sino ang durubong nakialam sa bank account ni Errol na kami. Alam niyo po si Errol ay wala namang masyadong maraming pera. Pasimple lamang ho ako eh. Hindi naman tayo milyonaryo tulad po ng ibang media na magsisinungaling, magpapagamit sa politiko para lamang magkapera. Hindi po ako ganun eh. Hindi po ako ganun. And I'm happy with what we are doing right now na ang sinasabi natin ay katotohanan. May kalayaan tayong nasasabi natin ang ating totoong damdamin at ang ating totoong nakikita. Nasasabi po natin, okay na po ako doon eh. But of course, at the end of the day, may mga kailangan din tayong bayaran, kakain din tayo, so kailangan din natin ng pera. But, I never sell. I never sell my principle in life. Ayan. So, kunti lang naman. Kunti lang naman yung laman ng aking bank account, pinakialaman pa. I already requested the bank to investigate. After all, ATM po yung ginamit. ATM yung ginamit. So, ito siguro, dalawang bagay lamang. But kung ito po'y bank fraud, somebody else did it outside na hindi ko kilala, ako ang duda ko po ay baka nasa lisihan ako, nasa lisihan din yung gwardiya sa bangko
at nagkaroon ng fingerprinting doon sa keypad ng ATM na kopya. But medyo komplikado kasi dalawa ang ilang gwardiya sa bangko, di ba? At kung may gagawin kang salamangka sa ATM, may CCTV. And supposedly yan ay minomonitor din ng mga gwardiya na nakabantay sa loob. May monitor din sa loob. So, naniniwala akong matutuklasan din natin itong mga minamahal. Sino ang nakialam sa bank account ni Errol Dacame nang walang paalam. Nag-withdraw ng walang paalam. Ayan. Tinirahan naman May tira. May tira naman konti. Putang ina. Nangyayari pala yan, Sorry for my words, Pero uso na itong salitang ito. Ganito, di ba? Nolan Ariola is with us, paring Bong David, dyan sa the Netherlands. Magandang hapon dito. Ewan ko dyan sa Netherlands, siguro magandang gabi o magandang umaga. Sabi ni George Subaldo Sabay ng Tacloban, para sa akin, sir, okay lang naman magpaturok. May mga vaccine naman tayo galing sa China before. Okay. Erwin Camer, take po lagi. Good PM ka, Errol. Sige. Good afternoon from MGCQ Tacloban with Balik Probinsya COVID-19 positive. May nagbalik probinsya sa Tacloban, nag-positive. Yan ang problema. Pero, paano nangyari yun na George? From the area where that client came from, di ba may clearance yun mula sa City Health Office or Municipal Health Office? Paano nangyari yun? Why China? Why? Wala na ibang bansang alam ang lumikha. Oo nga. Bakit? Ang laki ng mundo, di ba? Jesus Mutok, not in a million years, sabi ni Jess Mutok. Yan. Kayo po, ano pang inyong masasabi? Magpapaturo ka ba kung ang bakuna sa COVID-19 ay manggagaling po sa China? Yan. Ano pong sagot ninyo? Ano pong sagot? Welcome sa ating palatuntunan. Ate Malu Vergara, sabi niya, no way! For vaccine came from China. Thanks, I think. Thank you, Ate Malu Vergara. Kumusta po kayo dyan? Saan nga ang lugar kayo? Saan barangay kayo, Madam Malu Vergara? Yan. Kanina nag-live sila sa Bible Cafe. Yung Bible Cafe, originally dito yan sa from Cool FM, lumipat sila rito, tapos nagtayo na sila ng sariling station nila. Yan, yung Bible Cafe Ministry. Doc Honey Tamayo, sa akin hindi po, hehehe. Kayo po, ano pang inyong masasabi? Meantime mga kaibigan, marami na pong sasakyan din, kahit pa paano pinayagan makabiyahe sa mga GCQ areas. Pero sa dami po ng taong lumawas, nakakita pa rin po ako ng mga pila. I went around Baguio City, may mga pila. No? So, sa Metro Manila, mga suki, ang sabi po ng DOTR ay bago mag-June 12, papayagan na raw po yung mga jeepney at mga UB Express. Pero yung, siyempre ang pinakamura pa rin dyan ay jeep. Mga jeep. Ang hinihintay ko sanang mas approve kagad ay yung, di ba, ito nga issue nga ito yung sa motorsiklo, no? Sa motorsiklo at bisikleta, no? Yung mag-asawa magkasama sa bahay, magkatabi sa kama, sa tulugan, sa higaan, sa banig. Pero pagdating sa labas, bawal umangkas. So you see the the logic of or being illogical of that policy. Di po ba? Although may mga sinasabi naman po silang mahirap kasi i-verify pa, magta-traffic sa dami ng motorsiklo. No. Ngayon, dyan po sa EDSA, bawal pa rin po ang bisikleta. Alam nyo, ngayong walang pera po ang tao, na mas kailangan pong maging praktikal at kailangan po ang mode of transportation na available na hindi pa naman ngayon fully operational lahat. Bisikleta is the name of the game sana.
wala nang gastos, nakakapag-exercise pa, wala pang polusyon. Di po ba? At hindi, walang risk na mahawa ka kaysa sasakay sa jeep, sasakay sa bus, sasakay sa taxi na kung sino-sino lang sumakay. Di po ba? Kaya nananawagan tayo sa MMDA na payagan kagad ang mga bisikleta, especially those who have a bicycle, na payagang makadaan dyan sa major thoroughfare. Kaysa naman maghintay ng kung ano pang sasakyan, pampublikong sasakyan, that there is possibility or there is a risk of contracting a virus. Di ba? Kahit bumbahin mo yan ng bumbahin ng alcohol. Yung alcohol, di ba, 70%. Ano yan? Ibig sabihin, may 30% na natitira. Di ba, 70% lagi nakalagay sa alcohol? May 30% na natitira ng virus. Wala ka naman, hugasan mo na hugasan, namamasada ka. So, you see the advantage of allowing bicycles, of allowing motorcycles, to transport our kababayan. Yan. Nang wala nang maraming hintayan po ng mga pampublikong sasakyan pero makararating na sa dapat nilang destinasyon. Ulitin natin ang ating survey question bago tayo mag-break. Magpapaturo ka ba kung ang bakuna po ay manggagaling sa China? Bakuna para sa COVID. Papaturo ka ba kung ang bakuna po ay manggagaling po sa China? Pag-usapan natin yan sa magbalik po ng palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.